What's up mga buddy, no? So in today's video mga buddy, may gagawin tayong mga buddy, sound check nga pala buddy, no? Itong LG C8, C8, CJ88, no? Yan, CJ88 din yan, no? Okay. So may box na siya dito mga buddy, dalawang box, isang sub, no? Dalawang woofer, yan. Okay, so bali, ang problema nga pala nito buddy is S-Protect siya mga buddy. Ngayon, okay na siya, kaya i-testing natin to ngayon, isa-sound check natin. So ibig sabihin buddy, yung S-Protect is nag-shutdown siya mismo kusa buddy. Tapos pag i-on mo ulit, nag-S-Protect na. So okay na ngayon to buddy, no? So ngayon ite-testing natin ito buddy. Napakagandang tunog nga pala talaga tong hayop na to mga buddy, no? Yan, ano ko lang, pasensyahan nyo ng video natin kasi medyo pangit yung cellphone natin pang record kasi nasira nga yung magandang cellphone natin dati, no? Nasira yung LCD, nabagsak kasi nahulog. Okay. So ito buddy, yung ano niya, dalawang woofer niya buddy, isang subwoofer. Yan. So bali na testing ko to kanina mga buddy, no. Bali ang ganda talaga ng bass ng mga buddy, no. So okay. Ito, so parinig ko lang sa inyo mga buddy. So okay, ulitin natin. So ito is S-Protect. Ngayon okay na siya. So ano na natin to, kumbaga road test na natin to, no. Para tingnan natin talaga kung hindi na siya shutdown ng kusa. Okay, so naka Bluetooth na yan buddy. Kukunik na natin sa ating Bluetooth. So sa Bluetooth lang tayo, pero hindi tayo may copyright mga buddy, no. So pasensyahan nyo ng shop natin, maliit, no. Yan, layo tayo konti para makita nyo mga buddy. Yan. Okay. So okay, sound check na tayo. So play na natin yung may remote nga pala to mga buddy, yan. May remote. So okay, dito na tayo sa iPad natin mag tawag dito. Okay, play na natin. Testingan eh. Sound good, huh? Hindi mo siya kagmo ang uling box mo? Testingan eh. Sound good, huh? Hindi mo siya kagmo ang uling box mo? You are watching Sounds Addicts. Battle mode activated.
So ayun mga buddy, no, na sound check na natin buddy at hindi na rin siya nagsa-shutdown. Yan, mayanaan natin yung volume konti. Okay, so hindi na rin siya nagsha-shutdown at saka na-test din natin yung ano niya mga buddy, no, tunog. Okay, napaganda ng tunog nga pala talaga nito buddy, no. Kasi natitesting lang natin to dati sa tindahan doon sa mga nagbebenta, no, sa mga mall. Eh ngayon dito nadala natin sa shop, no. So sabi ko padala yung box buo, lahat ng box para matesting natin kung hindi na nag-shutdown. Okay, so hindi na siya nag-shutdown mga buddy. So yan, okay na. So panoorin niyo yung video ko kung paano ko ginawa yung S-Protect buddy, no, dito, no, yung S-Protect niya. Yan, pakita ko sa video. Yan, okay. So panoorin niyo kung anong ginawa natin doon, no, kung anong pinalitan natin or kung anong pinalitan natin pyesa, no. Yan. Okay, so meron din tayong gawin dito. Wala na to, okay na rin yan, ano. Walang ano yan, power lang naman problema nito, madali lang gawin. Basta mga power lang mga buddy. Wala na, madali lang yan, no. Memorize na natin yan. Okay, so yan lang mga buddy ang ating video for today. So sana nakakatulong yung video natin or sana sa mga gustong bumili, no, sana nakakatulong yung video natin sa gustong bumili nito mga buddy or sa I leave the link in the description kung sinong gustong bumili o mag-check, no, ganon. Okay, so ganun lang buddy. So thank you so much for watching mga buddy. Ingat palagi sa mga subscribers ko. Thank you so much sa inyo mga old and new subscribers. Salamat talaga sa inyo mga buddy. Okay? Dahil sa inyo, naganahan tayo mag-upload mga buddy. Kahit kukunti lang yung views natin mga buddy, at least, no, nandyan kayo, no? Nandyan kayo, sumusuporta pa rin, no? Walang sawang sumusuporta. So, thank you so much. Okay, so yun lang mga buddy. Quick video lang natin to. Pina-check lang natin yung tunog nito at saka yung natin road test natin kung hindi na shutdown. Okay, so okay naman siya mga buddy, okay na. Bali 5 minutes na test ko na rin kanina yan. 20 minutes nga siguro yun eh. So sa mga napadaan, please subscribe, click the notification bell para updated sa ating next video. Okay, so ingat palagi. God bless. Peace yo. Bye bye.